norte sa nagutan sa labi. Aya sa number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Oh yeah! Pogo Chico, let's go! Sa Pogo Chico, feel the vibe now. Tayo nang gumalaw, come alive now. May bagong sigla, we can feel it. The good times flow, can't conceal it. Kapsay si Samson, angat sa lahat. Kasama mo sa pag-unlad. Kapsay si Samson, tunay na leader. Para sa Pogo Chico forever. Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Parad Aliguas, tan Arangkaday Kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabad, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:04 ng umaga. Good morning. Masantos tan maabig yakabwasan luyag na Pangasinan. Naimbag nga bigat kada kayo amin na po. Magandang umaga po sa inyong lahat. Mabiga buklas kumoy amin ita na dabulinaw tan Sambales. Narito naman tayo upang maghatid ng mga balita, impormasyon, mga issues
na dapat ninyong malaman ngayong araw ng Lunes. Pizza 3 sa buwan ng Agosto 2026. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito, Timog Pangasinan Dennis Muhares, kasama rin si kapaborito Errol Horado, at dyan naman sa may technical control nandyan si Engineer Nixon Dakal. Maulan na umaga sa inyong lahat, malakas ang ulan. Kaya ingat-ingat lang sa pagmamaneho, lalong-lalo na sa mga nakamotorsiklo, dahil two wheels po yan, madulas ang kalsada. Pag sumimplang kayo ng kaunti, aba, bintambling kayo, bagsak nyo pag-abutan. Kaya ingat-ingat lang, ha. Kung meron kayong gustong iparating na mga balita, impormasyon, mga issues, mga reaksyon at suggestion, maging ang pagbate, mangyari lamang po tumawag sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya globe number 0927-974-2784. Pwede rin kayo magpadala sa pamagitan ng ating Facebook Live. I-search lamang po ang DWG 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. Alas 6:07 ng umaga. O gaya ng aking nasabi, yung mga nakamotorsiklo, dahil speaking of motorsiklo, mahigpit na ipinapatupad ang Republic Act number 10054 o ang tinatawag na No Helmet Act of 2009 dyan po sa may bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Itong batas na ito ay national law, pero ito po ay inadapt ng local government unit. Ang pangunahing layunin ng naturang batas ay upang protektahan ang buhay at isigurado ang kaligtasan ng mga riders at mga nakaangkas sa motorsiklo. So napagaganda po ang kwalito, yung batas na ito. Dahil obligasyon ng mga drivers at nakaangkas na magsuot ng helmet sa kabayanan ng Kalasyaw. Dahil may mga karampatang multa kapag ikaw ay nahuli na lumabag sa naturang batas na ito. Kaya't mas maigi, mas mabuti kung ikaw ay magdala ng helmet, isuot sa ulo, hindi po isuot sa siko. Ang mahigpit na magpapatupad ng batas na ito ng mga law enforcers ay upang maiwasan ang matinding pinsala sa ulo kapag may aksidente sa lansangan. Kaya kinakailangan na magsuot ng helmet na may silyo o may tatak mula sa DTI at Import Commodity Clearance o yung tinatawag na ICC standard, na ayon sa batas ng ay dapat na standard ang isuot na helmet.
Dahil ayon sa datos ng Department of Health, 7 sa 10 hindi nakasuot ng helmet ay nababawian ng buhay. Dahil nga pag sila ay naaksidente, nabagok ang kanilang ulo dahil wala silang helmet. Ayan. Kung kaya't nababawian sila ng buhay. Kaya mas maigi na magsuot na lang ng helmet. Sabi nila, mahuhuli ka kung ikaw ay nagsuot ng helmet na hindi po ito required o wala pong tatak na DTI, BPS, ICC o kaya yung Philippine Standard na tatak sa helmet. Kaya siguraduhin yung isusuot yung helmet may tatak na Philippine Standard. Ang layunin ng helmet na may tatak na DTI, BPS, ICC at Philippine Standard ay upang ito ay nagpapatunay na ang helmet ay ligtas, di kalidad at sumailalim sa tamang pagsusuri. Kailangan na tignan ninyo yung mga helmet ninyo, baka walang tatak. Naayon na rin sa ilalim ng Republic Act 10054 o yung Motorcycle Helmet Act at ang Land Transportation Office. Pag nahuli ka ng LTO at hindi po rehistrado o kaya walang tatak yung helmet mo, maaaring ikaw ay magmulta. Kasi maraming mga nagbibenta ng helmet na wala pong tatak na Philippine Standard o kaya yung ICC. Kaya po nila nire-require itong pagsusot ng helmet dahil malaking maitutulong nito sa mga motorcycle riders at ang angkas nila. Maiwasan ang pinsala sa ulo na maaaring sila ay mabuhay kung may helmet. Gaya ng aking kasama, bakit? Ano nangyari? Nagbabaw naman yung microphone mo. Nagbabaw. Walang ginamit yun nung Sabado. Hindi nagamit anong Sabado. Bakit? Oo, hindi nagamit anong Sabado yan Oo. Nabinat yung kable Iba nabinat. Hindi nagamit yan. Doon sila gumamit hindi ka nga nakikita sa video kaya dito ako alam mo si Tokayo Dennis bago-bagong umupo kaya nandito ako sa tabi niya. Squad. Yan. Si Kapaborito Errol, good morning. Hi, good morning. Nagsuot ka ba ng helmet? Chopper pala yung cellphone mo. Kapag nagmomotor, automatic kasi yan, kaakibat niyan, helmet. Correct. Once na sumampa ka sa motorsiklo, automatic yan, helmet. Malayo o malapit man ang iyong pupuntahan. Actually, yung batas na yan, hindi naman para sa ano yan para sa mga nag-i-implement yan Para sa doon sa mga riders? Para doon sa mismong magdadrive ng motorsiklo at aangkas ng motorsiklo. At eto yung mga bata kasi, actually hindi dapat sinasakay hanggat hindi pa naaabot. Alam mo yung footrest? Correct. Yung apakan. Hanggat hindi pa naaabot yung apakan na yun, hindi pa pwedeng umangkas ang bata. Kailangan na yung bata, yung paa niya nakaapak na doon sa kuan. Andi sir, may motor, may scooter yan, may jadarap, unaalagay, kanda. Scooter? Ayun ang mga kuan i-justify nila ngayon.
Pero mas maigi na kwan, huwag nyo nang iangkas yung mga bata. Problema kasi, yun din yung pinaka transportation nila. Yun ang Yun kwan ang meron sa kanila. Oo. So, ang ginagawa nila, iniipit nila in between nung driver at saka nung Nanay, yung nanay. nakatas. So, yun ang kwan dyan. Very risky po yan, ano? Lalo na yung bata, ipagpalagay natin yung driver saka yung nasa likod, yung nanay naka-helmet, yung bata hindi naka-helmet. Yun ang kwan dyan. Kaya yung iba kasi, yung bata, iniipit sa gitna, itinatago ng jacket. Yan ang kwan dyan. Pero nakalabas yung paa. So, yun po yung mga kwan dyan, pinagbabawal. Buti pa nga dyan sa Kalasyaw. Kaya At nga. sa ibang bayan din sa ibang bayan ay nag-i-implement sila niyan. Talagang no helmet policy ay huhulihin. Correct. Maisingit ko lang kasi dyan sa may Mangaldan, aga usoy, aga helmet ditan. Marami kang makikita dyan sa mismong kabayanan, mismong poblasyon area, yung mga main thoroughfare. Marami pong nagmumotor dyan na hindi naka-helmet. So yung batas dyan na no helmet policy, walang kwenta. Walang kwenta. Hindi nila sinusunod. Diba? Kumusta naman yung mayor dyan? Naka-helmet ba? Siya hindi. Hindi naman nagmumotor yan. Ken, nabasa. O dino, Ken. Napatang agaw. Yung sasakyan nga, tatlo-tatlong malaki. Kaya nga, O, diba? Kaya yung ano pa kaya? Yung batas pa kaya na ganyan na no helmet. Ano yung binasa mong batas kanina? It is a national law. correct na Republic Act 10054. National law pa yan. National law. Tapos ini-implement yan sa buong Pilipinas. Pero nasa ano na yan, nasa isang leader na yan kung yan ba ay ipapatupad o hindi. Kaya nga. So, yung mga ipagsusot ng helmet, hindi lang basta-basta helmet. Ganito na lang, dyan sa mga taga-Mangaldan, ang isipin nyo na lang ay yung sarili nyong kapakanan. No, agdamat i-implement na may kinditan, Batas. pulyanan nyo la. Sikilay untalos. Correct. Yung mga kwan na lang, riders na lang. Yung mga riders na lang. Kasi, para sa inyo rin yan eh. say imatun lang tititan talagang kin ang gapoy maniril ararame puso ditan singala ba makanang nang nakin Parang lima ba siyang gapoy pibabalida parang estatwa na nakatayo lang doon. Kaya akala mo si Dr. no Rizal. traffic akala gay ira pero namawang kaway lara kaway. Di ba? Yun yung bayaran ng lokal na pamahalaan ng Maldan. So, yung pagsusot ng helmet, hindi lang basta-basta helmet pala, no? Yung kailangan yung full face helmet. Full face, hindi yung half face. Hindi yung pangbisikleta. Hindi yung pangbisikleta. Yung nutshell ang tawag dun eh. Pero meron yung mga nutshell na pwede. Ang pagkakaalam ko, alam mo yung mga mablinin ng sisamay ng sisamay full face. Correct. Meron yun yung talagang makunat na helmet. Ayun yung mga standard. Standard. Sobra pa nga sa standard yun kasi ararami made in Japan mambili 3,000, 5,000. Tulad ni Kapitan Mel Sapira, ganyan ang suot niya. May tabo. May helmet yan. Yung helmet niya talagang standard yan. Ano ba? Banggitin ko ba yung brand ng helmet niya? Hindi ko alam kung paano banggitin niya. Shoei. Merong branded yun. Yung kanyang helmet ni Kapitan. Kaya naka-helmet na, nakakapote pa. Ayan, So, siyempre, nabasa. correct. Ano agamang kapote? Talagang si Kapitan Mel, kahit saan pupunta yan, naka-helmet yan. Talagang law-abiding citizen yan eh. Kasi ate yung motor, dapat kaabay ito na tayo helmet. Correct. Tama yung sinabi mo kanina, ang helmet sa ulo, hindi sa siko. yun. So, Hindi, baka magasgas yung siko ko pag natumba ko eh. So, yun ang kwan dyan.
kung hindi kayo naka-helmet, alin ang pipiliin nyo? Yung, sabi nila, mainit kasi yung helmet eh. So, anong pipiliin nyo? Yung mainit o yung malamig na mukha? Diba? Yung mainit na safe ang inyong ulo. Yung malamig na mukha. O yung malamig-lamig. Yung press. Press kasi, siyempre, maragam. Pero no, arisgo ka at yan. Malamig na mukha. Abuyak sulupam. Malamig na yan. Bangkay lahat. Hindi, ingat-ingat nga, kasi pag basa, madulas. Ayan. Ngunit may mga lokal na pamalaan na hindi nagpapatupad o kaya sinuspindi nila yung pagpapatupad ng helmet. Bakit? Yung no helmet, no travel policy sa loob ng kailang pamayanan. Bakit? Dahil may mga valid reason upang maiwasan daw ang krimen gaya ng mga riding in tandem, gun for hire, para madaling makilala daw yung mga nakaangkas sa motorsiklo. Yun yung mga rason naman nila. Sometimes you must bend the law. Kaya nga batas yan eh. Batas. Naka-helmet na yan eh. Bend the law. So, yun ang mga ibang dahilan kung bakit hindi nila gaanong iniimplementa sa kailang local government unit yung naturang batas na yan dahil sa yung maiwasan daw yung mga gun for hire o kaya may mga nakawan o madali daw makikita sa CCTV, hindi sinisisi yung hindi sinisisi yung TV. Hindi, pag may na-disgrasya at saka may krimen, ano naman, may CCTV naman. Hindi ko alam kung oral na CCTV rami ng gawin. Kaya nga. So, doon sa pagsusuot ng helmet. At least meron silang silang lead. Pag may CCTV. Ito yung ngayon, may nakita ko sa social media kahapon na nabangga ng Wigo. Yung nabangga ng kotse, sedan. Yung nakamotorsiklo. Alam mo kung ilan sila? Saan? Sa motorsiklo? Sa motorsiklo? Ilan? 4. Diba? 2 bata. Nung hit and run nangyari, yung Wigo tinakbuhan instead na tulungan nung nabangga Wigo. So batik ira Wigo. Mabuti sabi ng ng nanay pinipigilan yung yung asawa niya gusto yung habulin yung nakabangga. Wala na kotse. Sabi ng naman tatay, mabuti na lang naka-helmet tayo. Pero apat pa rin kayo. Bata pa rin yung kasama. Ilan ba ang maximum? 2 lang, di ba? 2, 3 kung hindi bata yung kasama. Hindi, kahit na. Ang single na motor, 2 lang. Hindi 3, 2. Tingnan mo, ang design ng footrest, yung sa driver at saka sa backride lang. Wala namang extra. Napakan doon. 2 lang. So, yun po, 4 sila nabangga. So, mabuti na lang, naka-helmet tayo. Yun ang sinabi, pero kawawa. Sa kay Sulaman Dabalo. Oo, siyempre. Lalo yung mga 2 bata. Habulin sa CCTV, yung ano. Pwede rin, yung i-trace, kung at saka, i-report sa PNP o sa LTO. So yun yung ako ngayon. Para maiwasan ang disgrasya sa kalye, lalong-lalo na sa mga nakamotorsiklo, is mas maigi na magsuot na lang kayo ng helmet. Isuot sa ulo, hindi sa siko. At kaya kailangan na huwag kayong mag-aangkas ng bata. Gaya ng sinabi ni Kapaborito Errol, kung hindi pa nila maaabot yung footrest o yung apakan. Yung apakan. Hindi, huwag nyo isakay dahil nga bawal po yan at maaari kayong magmulta kung kayo ay nahuli. Paano kung na-aksidente kayo, yung bata? Kawawa, di ba? Alas 6:24 ng umaga. Yung mga walang pasok na mga bata. Bayan-bayan. Oo, meron tayong listahan dito pero
Yung iba siguro ano na rin. Ito, Aguilar, Alaminos City, Alcala, walang pasok. Anda, Asingan, Bani. Basista, Bayambang, Binmalay, walang pasok po, all levels. Bolinao, Burgos, Calasiao, Dagupan City, Infanta, Lingayen, Lawak, Malasiki, Mapandan, Manawag, Mangaldan, Mga Taram, Posorobio, Rosales, San Fabian, San Jacinto, Sual, San Carlos City, San Manuel, San Quintin, Santa Barbara, Santa Maria, Santo Tomas, Sison, Umingan, Orbistondo, Ordaneta, Bugalyon, at yan, i-update po namin kayo. Sa Dagupan, hindi ko narinig Narinig, nabanggit ko Dagupan City. Meron. Actually, kagabi, mga alas 6 o alas 7 pa lang yata na may announcement ng Dagupan City. So, all levels yan, ha? All levels. So, Public and private. ayan, oo. Ng mga eskwelahan. Kaya kayong mga kwan dyan, Diyan sa may San Quintin, from daycare to senior citizen. Senior citizen. senior high school. Oo. Akala ko, senior citizen. Ikaw naman, di ka na mamabiro. Malam mo, may pasok si Lolo't Lola. Senior citizen, tapos titignan mo ako. Walang ganyanan. Walang ganyanan. Sige. So, Sa Manawag din. From preschool to senior citizen, senior high school. Walang pasok, public and private. May ano ba sila dyan? Yung college? sa San Quintin. Hindi kasi ako knowledgeable dyan Kasi sa daycare, senior, hanggang senior high school eh. Okay. So, yun po yung mga announcement dyan, ano. So, may mga bayan pa rin na hindi po nag-aanonsyo. Baka hindi lang natin nakuha na ng update. O baka naman Tulog pa. Hindi, ito karamihan, karamihan na, meron na. Karamihan. So, ilan na, announcement. meron ng kanyang 48 ba? Meron na? Oo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Siguro kalahati. Bibilangin ko. So, yun po. Kayong mga magulang, huwag niyong papasukin yung inyong mga anak. Kaya kanina, may nakita akong bata, naglalakad papuntang school Oo. Hindi, walang klase. Walang klase. Dala-dala niya yung yung bag niya. So nakapayong, mag-isa lang siya na naglalakad. Dapat makinig kayo sa mga radyo, tingnan ninyo yung mga gadget ninyo, lalo na ngayon, hindi yung tinitignan niyo yung mga maling itinuturo ng gadget. Tingnan ninyo yung mga announcement mula sa local government unit. At least, nag-anunsyo na rin ang Dagupan. Baka akala ko papasa naman sa DepEd. Ibas dala lamat. Pabasa to lamat sukin. So, yun na. Okay. Magandang umaga kay Kapitan Justin Espino ng Barangay Poblacion East. Bautista Pangasinan. Si Cap Justin. Cap Justin Espino. Dito Barangay Poblacion East. Bautista Pangasinan. Ayan. Magandang umaga po sa inyo dyan sa bayan ng Bautista Pangasinan. Ilocano dito Bautista. Naimbag nga bigat kada kayo amin po nga dumdumngag. Kinditan laok. Ilocano Pangasinan. Kaya nga. So, ayan si Kapitan Justin Espino ng Barangay Poblacion East, Bautista Pangasinan. Sa aming pagbabalik, talakayin natin ang iba pang mga issue. Tulad nitong kapaborito Errol, sinabi ng Department of Energy na malamang tataas na naman ang presyo ng petroleum product. Tagayo lang, gatawon. So yan po, tatalakayin natin, makalipas lang po ng ilang palala. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Hawak mo ang beat. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Su number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan.
paborito. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Duen Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalaban. At paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ng illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice, at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House.
House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. May pangarap ka bang magsimula ng sariling negosyo? Ngayon na ang tamang panahon. Ako po si Dennis Canigosio Ferrer ay maghatid sa inyo ng isang bagong programang tatawagin nating Usapang Business sa Radyo Pangasinan. Dito po ay makakasama natin ang mga batikang negosyante, mga bagong nagnenegosyo at maging mga estudyante negosyante para makapag-inspire tayo ng mas marami nating kababayan na magsimula na rin ng kanilang sariling negosyo. Ang programang Usapang Business sa Radyo Pangasinan ay upang matulungan at gabayan na ang mga nais magsimula ng negosyo sa tamang paraan. Negosyo tips, mga kaalaman para sa mas maunlad na kabuhayan. Muli, ako po si Dennis Canigosio Ferrer na nag-aanyaya sa inyo na samahan niyo po ako tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon dito po lamang sa DWJA 88.1 Radio sa bagong programang Usapang Business. Usapang Business sa Radyo Pangasinan. Negosyong may pangarap, tagumpay ang hinaharap. Paboritong ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:37 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig Yakabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, ang inyo pong lingkod ng Bayan Timogti Pangasinan, Dennis Muhares, at kasama din si kapaborito Errol Horado, at ganun din dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Kung meron kayong gustong iparating na mga balita, impormasyon, mga hinaing, mangyari lamang po, tumawag sa smart number 0939-100-9931 o kaya sa globe number 0927-974-2784. Pwede na kayo magpadala ng inyong mga pagbati sa pamagitan po ng ating Facebook page. I-search naman po ang DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan, paborito. Well, good morning kay Harold Johnson. Harold Gangat, dyan sa may Calasiao, Pangasinan. Si Dado Pidlawan. Magandang umaga si Clifford Abilia. Si Maji Nacorda, dyan sa may HK. Magandang umaga. Ganoon din kay Amads Ijo ng Calasiao, Pangasinan, dyan sa may sa Barangay San Miguel. Magandang umaga rin kay Myra Merete Lapid. At magandang umaga kay Lolo Orpilia, kay Annabel Martin Nayal. May pasok ba dyan sa may Dasol Integrated School? At siyempre magandang umaga kay Maribek Rivera Balason, kay Maki Mapalakapak Soriano, dyan sa may Mapandan. Ernesto Balikat, magandang umaga. At ganon din kay ayan, baliktad si Dado Pidlawan. Okay, magandang umaga sa inyo dyan.
Si Val Velasco, ha? Magandang umaga, ha? Kumusta na dyan sa Metro Manila? Ayan, ha? Okay lang kami dito. Okay lang. Oo. Okay lang kayo dyan. Sige. Hindi ba kayo ninulan dyan? Kami dito hindi ninulan eh. Basa, may oranja, ang basa. Saan? Sa loob? Basa, may oran, ang basa. Sige. Makabasa pala yung ulan, ano? Oo nga eh. Oo. Nagkala ko ng ulan na hindi makabasa eh. Sige. Ito, malungkot na balita, Kapaberto Errol. Dahil, nagpahiwatig ang Department of Energy na posibleng tataas na naman ang presyo ng langis bunsod sa matinding tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Ano yung dalawang bansa? Ito yung nagaganap sa pagitan ng Houthi movement ng Yemen at Saudi Arabia Red Sea ayon kay Energy Oil Industry Management Bureau Rino Abad. Ngunit niliyaw ni Abad na wala pang nasisirang yung petroleum yung petroleum diyan sa may East-West oil pipe ng Saudi Arabia. Wala pa. Ang East-West oil pipeline ng Saudi Arabia ginawa upang daanan ng crude oil kung sakaling isara ang Strait of Hormuz sa Iran. So last week magkano yung itinaas ng ng diesel at saka gasolina. So ito na naman may pahiwatig ang DOE, yung Department of Energy, na baka magtaas na naman ng presyo ng petroleum product. Paano na tayo? Paano na yung mga mahirap ang buhay? Nakabayan natin, Kapaborito Errol. Inanunsyo ng mga Houthi ang tigil biyahe. Yung sa mga barko ng Saudi Arabia na dadaan sa makipot na Babel Mammed Strait. Ayan yun yung daanan ng mga barko. So may mga ulat ng pag-atake ng mga sa mga oil tanker at yung pasilidad ng langis malapit sa baybayin ng Red Sea. Ang baybayin ng Red Sea ay sakop ng Saudi Arabia, ng Egypt, ng Yemen, ng Sudan, ng Eritrea at Djibouti. Ayan, so ngunit ang pinakamahabang bahagi ng baybayin ay sakop ng Saudi Arabia. Diyan sa Red Sea na tinatawag. Mahaba o maliit ang baybayin na Red Sea na sakop ng Saudi Arabia. Kung umatake ang Houthi movement ng Yemen, apektado ang maraming bansa. Kaya nga, dahil isa sa mga bansa ay ang Saudi Arabia na nagsusupply ng langis. Ang ugat ng awayan yata ng dalawang bansa yung agawan sa kapangyarihan. Yun ang isang ugat dyan Noong 2014, inagaw ng mga Houthi isang grupong Shia sa hilagang Yemen ang kabisera ng Sanaa at pinatalsik ang kinilalang gobyerno ng Yemen. Kaya nakita ito ng Saudi Arabia ang pag-akyat ng Houthi bilang daliktang banta sa kailang pambansang seguridad. Kaya pinangunahan nila ang isang alyansa ng mga Arabong bansa noong 2015 para maibalik sa pwesto ang lumang gobyerno. Kaya sana ay ipagdasal natin na mawala na yung mga tension. Kasi nangyayari dyan. Ang yung petroleum product natin siyempre galing dyan sa ibang bansa, galing dyan sa may Saudi Arabia at iba pang mga bansa. Siyempre pag may ganitong mga tensyon, hindi makakabiyahe yung mga barko na sila yung magdadala ng mga langis dito sa bansang Pilipinas. Kaya't yun, tama yung sinabi mo, ipagdasal na lang na sana po matapos na yung hidwaan ng dalawang bansa na yan. Gaya doon sa yung labanan ng Amerika at saka
ano yung bansa Iran. Doon dumadaan din na yung mga barko na may dalang langis. Diyan sa may Strait of Hormuz. So pag may mga ganitong tensyon sa ibang bansa, apektado tayo lahat. Siyempre pag hindi makabiyahe yung mga barko, kukulangin tayo ng petroleum product. Yun ang sinasabi na naman nila, tataas ang presyo ng petroleum product, although na may mga old stock pa rin yung mga petroleum company, diba? Dito sa bansa, tinataas nila kaagad yung kailang produkto, kahit na yun ay mga old stock. Wala kasing nagbabantay na gobyerno. Hindi makontrol ng gobyerno dahil sa oil deregulation law. Hindi naman kaya ng gobyerno na pigilan. Ang nangyayari kasi ngayon, itong mga oil company, sila yung nagkokontrol sa gobyerno dahil dyan sa batas na yan. Sabi nila, amindahan na nila yung naturang batas. Amindahan nila yung mga ilang provision dyan. Hanggang ngayon, wala pa. Kailan kaya nila repasuin yung naturang batas na yan upang sa ganun mabigyan ng kaunting control ang ng gobyerno, makontrol na ng kaunti ang mga oil company. So hanggang ngayon wala pa. Papalapit na yung 2028 election, wala pang nangyayari hanggang ngayon, hanggang dakdak lang. Dapat yun ang asikasuhin ninyo. Hindi yung puro impeachment. Dapat yung pangangailangan ng taong bayan ang asikasuhin ng mga mambabatas. Kaya natin napapabayaan na ang pamimigay ng tamang serbisyo sa taong bayan. Dahil sa sobrang politika. Kung doon sa Houthi at saka sa Saudi Arabia, may tensyon, may gira. Dito naman sa bansang Pilipinas, may tensyon sa Senado dahil sa impeachment na yan. Tamak lang. Kaya nga parang umaga, hapon, gabi, yung palagi naririnig mo, impeachment. Nakaka-high blood. Sige. Magandang umaga kay Caramel de la Cruz ng San Carlos City. Saan ka man naroroon? Naririto kami. Gawin din kay Madam Geraldine de la Cruz. May bahay. Yung kanyang may bahay. Mula kay Lia Cabredo. Ayan. Mga sir, mas malala ang sitwasyon ngayon kumpara sa COVID-19, sabi niya. Mas malala daw yung sitwasyon ngayon. Sabagay, nung hindi naman sa kagustuhan natin na magkaroon ng mga ganyan kasi ayaw naman talaga natin. Pero yung presyohan kasi nung COVID-19, mababa. Malayong-malayo sa ngayon. Di ba? Full tank ka pa noon Nag-35 yata yung yung gasolina. 35 o 32? 32 yung pinakabababa. Yung gasolina. So, full tank buong mundo apektado Correct. COVID yan So, yun po. Ngayon, yung sigalot dyan sa Middle East, apektado tayo ang nagsasaper. Kaya nga, na ano bang ginagawa ng gobyerno? Ayan. Sabi ng mga netizen. Kaya nga. Yung gobyerno, tulungan nyo naman kami. Taas yung mga bilihin at mga petroleum products. Kaya nga Pero yung aming sahod, ganun pa rin. Gawa nyo ng paraan. Magalota, wala lang ayuda yun. Papili and tila edkin. Sara may barangay official tan, sara may aso-ason BHW. Ayan. Puro ayuda. Tinatamad, ginagawa yung mga kabayan natin. Yung mga masisipag. May bagyo, may ulan. Gumising kayo ng maaga, may pasok kayo.
Ha? Oo, yung mga oo. trabaho, gumising kayo ng maaga dahil may pasok kayo, hindi pwedeng excuse. Masarap ang Lalo tulog. na't nasa mga pribadong kumpanya na nagbabayad ng tax. Ayan, okay. Habang mahimbing ang tulog ng mga binibigyan ng ayuda. Okay. Diba? Oo nga. Oh, silsura ni Yugip ko na eh. Ayan. Kaya may taxpayer bala yung tatrabaho, umbangon ira sa ayaw at sa gusto nila. Pinipilit magbayad ng tax. Dahil may trabaho pa sila. Pagdating ng sweldo, may kaltas at ibibigay Ayan, okay. na ayuda. Grace Balbiran, I salute Mayor Patrick Karamat, including law enforcers for the implementation of national law. Sabi niya, yung no helmet policy. Si George Rosario, Kalasyaw maraming... yan Ha? Kalasyaw. Kalasyaw, oo. Si George Rosario, maraming na-aksidente na walang helmet. Kaya tama ang pagpapatupad ng helmet, no travel policy sa Kalasyaw, sabi niya. Pag sinabing Republic Act, ito ay isang Batas. Oo. Republic Act number 4136. Oo. Ano ba yung 4136? 4136. Oo, Land Transportation and Traffic Code. Sa Section 46. Ayan, ano sinasabi? Ang sinasabi dito, bawal pumarada. Ha? Bawal pumarada Sa kalsada o sa intersection o sa pedestrian, so sa crossing o sa mismong daanan. Daanan, okay. Oo. Bawal po. Dahil yan ay obstruction yan eh. Ay may service na dito na Barangay Banawang. Ay, wala silang paradaan. Paano? Yung mga taga Banawang nag-text dito ng Republic Act. Yung ayan. bawal na nakaparadang sasakyan sa gilid ng kalsada. Main thoroughfare pa yan ha. Di ba yung kapitan main road ng barangay. Di ba yung kapitan dyan noon nung pag-upo niya nililinisan niya yung gilid ng kalsada yung mga sagabal dyan pinapaalis niya. Ang gano diba? kahit na yung dahon ng kawayan na sagabal, di ba pinapalasipas datan? Yung yung skrapan dyan Kaway mo at nakin. pinapaalis niya bakit yung sasakyan di mo mapaalis? Hindi kasi service ng barangay. Ay, ganun ba yun? So sila yung violator. Yung mga barangay official violator kung ganon. Nandyan yung sasakyan nila obstruction ng road, nakaka-obstruct, hinahayaan nila na nandiyan nakaparada. Si King ko naman mamanihod sa atan si Secretary. Si Loverboy. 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 Yun yung tawag nila sa kanya. Mapagmahal. Loverboy. Ayan, okay. Dapat maarokan talaga, di ba? Love your neighbor. Ano? Love your neighbor. Siyempre, di ba? Atan so mas lagyan. Pag sinabi mong love your neighbor, kahit na makitulog ka doon, pwede. Hindi. Kasi love your kasi mapagmahal Nantuta na akin makaulik kilatan. Sige. Good mo. Love your neighboring barangay. Sige. Iba yun na. Sige. Mapagmahal nga magandang kwa ngayon, matulog siyempre, lalo pag may kwan. Sige. Itakariyo hindi na may paakara. Ken. Sige. At San Vicente Paano dumilaan to? May paakar titan. Ulada tundaligan, tumbukan lamot. Sige. Good morning kay Marilyn Varuna. Ayan. Si Merlita Abilia, magandang umaga. Maricris Sabara, Elmer Soriano, Silvia Romero, at Mar Pascual, Lisa Sim, magandang umaga. Si Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Macabito, Kalasyaw, Pangasinan. Magandang umaga po sa inyo dyan.
Ay, alam mo itong si Kapitan Saldi Bauson kahit na hating gabi pwede mong gisingin yan Kung kailangan mo ng tulong hanggat kaya niya, tumutulong yan. Yan si Kapitan Saldi Bauson. Kaya't gustong-gusto ng mga tao Alas 6:54. Pwede pa tayong mag-exercise engineer. Mag-exercise tayo. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Mayor Carl Christian Vega ng Mapandan. Good morning. Good morning kay Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar ng Kalasyaw. Si Councilor Elias Villanueva. Good morning. Si Councilor Manny Datuen. Si Councilor Jomel Lurisco. At good morning din kay Madam Mami, kay Boss Carlo, ganoon din kay Sir Bayan, kay Sergeant Basa, kay Master Sergeant Oliver Esteves diyan sa Kalasyaw. At ganoon din kay Madam Jubit Apiado Esteves. Magandang umaga. Si Kapitan si Cap Justin Espino dito na Poblacion East ng Bautista, Pangasinan. Good morning, Cap. Ayan. Magandang umaga din kay Engineer Art Gaspar, kay Tristan Solis, at gayon din kay Eustaquio Arturo Eustaquio. Hindi apelido yung Eustaquio. Arturo. Magandang umaga sa inyo. Magandang umaga kay Kagawa Junjun Gabrielio ng Barangay Macabito at lahat ng mga BHW, mga barangay Tanods dyan sa Macabito. Magandang umaga. At siyempre, magandang umaga kay Sir Jeffrel, kay Dr. Felix Domicilio. Good morning, si Boss Darwin. Ayan, magandang umaga. At lahat ng mga nandyan sa Mayor's Office ng Mapandan, magandang umaga. Kay Councilor Freddy Pinolyar at Madam Sheila Pinolyar, magandang umaga po sa inyo. Good morning din sa lahat ng mga masugid natin taga-subaybay dyan sa may Barangay Mangkop, Kalasyaw. Kay Kagawad Raymond Taminaya, magandang umaga. At ganon din kay Kanegosyo Dennis Ferrer dyan sa may Lasip, Kalasyaw. Magandang umaga. Si kapartner mo yan. Oo, tuwing Sabado yan Usapang business. Usapang business. Magandang umaga din kay Jeffrey Castillo, kay Don Ramon Bautista Senior. Morning, sir. Magandang umaga dyan sa may bayan ng Manawag, Pangasinan. Dating board member, dating vice mayor, at kantabay ni Dr. Joseph Roland Mejia, ang Centennial Medical Center Chief. Morning po. Good morning po sa inyo. Si Vice Mayor Johnny Cabrera, magandang umaga. At Councilor Cheneros Flores ng Mangaldan. Si Cecilia Morante, si Yayo Yuko Batutay, good morning. Milagros Conte. Ayan. Good morning po. Ingat tayo kasi malakas ang ulan. Ayan. Si Sir Bads Vidal, si Master Sarlo Gonzales, si Sir Ben Jovellanos, good morning. Emma Alipio, si Benedict Dumayas, good morning. Ayan, magandang umaga po sa inyo. Si Christopher Neil Gapasin,
Aha. Kanya kapit-bahay. Ayan, magandang umaga po sa inyo. Watan, mababantay. Sa lahat ng mga umantabay at nakinig sa kailang mga transistor radio, nanood sa kailang mga gadget, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsubaybay. Dahil na tayo sa oras, kaya kayo po pansamantalang namamaalam na sa Himpapawid. Ang inyo po nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Material Lingkora, Timog Tipangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan, Early in the Morning! Ni Ka-Orly Navarro, dito naman sa DWG 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Muhares dan si kapaboriton Errol Jurado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.